Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dacame of Kamao Asero. Thank you. Balik tayo sa ating palatuntunan. Ulitin natin ang ating survey question. Nagsisilbing main topic po natin sa ating programang Kamao Asero sa Litter News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel ay sangayon ba kayo na hindi na daw issue ang honesty and o katapatan sa mga kandidato sa halalan? 0927-494-2175 and 0949-736-5000 ang ating mga telepono sa studio. I-like po ninyo ang ating page ng Litter News Philippines. Mag-comment kayo at i-share po natin para marami pong nakakaalam sa mga totoong nangyayari sa Pilipinas. At garantisado pong babasahin natin ang inyong pong mga komento. Wala pong dagdag, walang bawas. Dalawa pang report ang ating panoorin mga kaibigan. Bayanihan kontra Tigdas. Mas pinalakas daw po ng DOH sa lalawigan ng Nueva Ecija. Panoorin po natin at alamin ang report ni PJ Cabrera. Yes, PJ? Puspusan ngayon ang vaccination campaign ng DOH sa lalawigan ng Nueva Ecija. Tinaguri ang bayanihan kontra Tigdas. Ang DOH ay nagbabahay-bahay upang hikayatin ang mga magulang na pabakunahan ng kanilang mga anak na wala pang bakuna laban sa Tigdas. Ayon kay Dr. Edwin Santiago, Provincial Health Team Leader, iikutin nila ang lahat ng barangay health centers kasama ang mga barangay officials at mga barangay health workers. Si Queen Erese, Rural Health Nurse 2, araw-araw na nag-house to house para mabakunahan ang mga bata. Nakatutulong aniya ang information drive upang mapawi ang pangangamba ng marami na nilikha ng Dengvaxia. Ayon sa datos, pumapangatlo ang Nueva Ecija sa may pinakamaraming kaso ng Tigdas sa Central Luzon. Hinihikayat ng DOH ang mga magulang na agad dalhin ang kanilang mga anak na wala pang bakuna dahil ang Tigdas ay nakamamatay. Yan ang report. PJ Cabrera, Litter News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamao Asero. Thank you, PJ, sa importanteng report na yan. Yan. Susundan natin yung paalala po ng Department of Health sa mga magulang pong may mga chikiting, may mga anak na hindi pa rin po nababakunahan kontra Tigdas or measles, ay wag na po kayong magpatumpik-tumpik sapagkat sadyang nakamamatay po ang Tigdas. Wag na po natin pag-usapan ng Dengvaxia yan. Hindi pa napapatunayan yan. Ang asikasuhin po natin, mabakunahan po ng laban sa Tigdas ang inyong po mga anak upang mailigtas po natin sa peligro na dapuan po ng nakamamatay na sakit na yan. No? Ulitin ko, nakamamatay po ang Tigdas. Sabi po ni Mr. Domingo Rabe, mawawala ang tiwala ng taong bayan sa mga mahalal at sa mga nakaupo kung dishonest ang mga nasa gobyerno. Magiging walang saysay ang magkaroon ng pamahalaan kaya't kailangan nating pumili ng mga kandidatong honest na gustong sabihin o magsilbi sa bayan. Tama ka, Mr. Domingo Rabe, na dapat honest talaga mga maglilingkod. Kung hindi di ba may kasabihan mga suki na ang sinungalin ay, ano ngayon? Ang sinungalin daw ay kapatid ng magnanakaw, di ba? Kasabihan yon. Oh. Ayan. Ayaw tuloy-tuloy ng ating stinger dito. Sabi ni Lovely Heart Mandawe, mas okay po ang mga may katapatan dahil yun po ang
Diyan po nakasalalay ang kanilang pagsiservisyo sa bayan. Ayan. Ayaw talagang tumunog, bro. Konsihal Gani Oro ng Quezon City. Partner Gani, paring Gani, alam kong mananalo ka dyan sa Quezon City. Just go on. Pasyalan mo lang ng pasyalan ng mga taga Quezon City at siguradong hindi ka makakaligtan yan. Dapat mag-number 1 si paring Gani Oro sa Quezon City, 5th District ng Quezon City. Gani Oro. Yan, para konsyal. Yan, sige. Kayo po, ano pong inyong masasabi sa ating tinatanong sa hapon pong ito? Sangayon ba kayong hindi na daw issue? O dapat pag-usapan ang honesty at katapatan daw po ng mga kandidato sa halalan? Kakaiba, no? Kakaiba. Isa pang report ang ating padaanin. Filipina Triathlete Champion Joyet Japson lalaban daw o irerepresent ang Pilipinas sa FW North Pole Marathon next month. Narito po ang feature report ni paring Mike Francisco. Paring Mike, go ahead. Puno ng pag-asa ang crowd at mga media sa send-off party ng Filipina Triathlete Champion Joyet Hobson. Suportado ng FWD Insurance, pamilya at mga kaibigan nito sa kanyang laban sa FWD North Pole Marathon sa darating na Abril ngayong taon. Nandun din ang pinakatanyag at kilalang si Romy Garduse na kilala na bilang Pilipino hiker na umakyat sa Mount Everest at nagbigay ito ng maiksing payo kay Joyet bilang atleta. Simple lang. Huwag kang ginawin. Actually, No, so to be serious, no. Yung learning natin from the runner last year, si Louie, when I talked to him after the event, yung predicted namin na risk niya is really lamig, and true enough, na-confirm lang na it's really a very difficult environment, very Yes. challenging environment. So nilamig yung paa niya, yung kamay niya. So, ang tip ko lang kay Joy at this time, overpack. Dali mo lahat ng buong barangay mo. Dali mo yung dalawang duffel bag mo and put everything. Sabi ko nga, you hope for 0 degrees but plan for negative 40 degrees Celsius. So, nandun yung ideal equipment mo, nandun yung extreme weather equipment. Samantala, todo naman ang preparasyon ni Joyet at kumpiyansa na mananaig ang Pilipinas sa darating na laban na ito. Ako po si Joyet Hobson. I'm a Financial Wealth Officer ng FWD Insurance. Isa din po akong triathlete. I'm a 3-time Filipino Elite Triathlon Champion. Marami na akong mga naging karera dito sa bansa at saka sa labas din ng bansa, including World Championships ng Ironman 70.3 tsaka ng Xterra. Ma'am, ngayon medyo challenging, no? Iba tong lalabanan mo, North Pole. So, kung titingnan natin yung klima natin, malayong-malayo sa klima nung tatakbuhan nyo. At saka yung way ng laban is more in marathon lang. Unlike dati, may swimming, biking, and then meron tayong takbo. This time, ang nakapokus tayo sa marathon lang. Ngayon, ang challenge dito is napakalamig ng lugar. Na hindi natin yung nararanasan dito sa bansa. Paano nyo yung ma-overcome? So, una, really, dahil hindi natin ma-practice dito, una, inisip ko na mas maaga na lang ako pupunta to acclimatize. So, March 23, pupunta na ako ng Norway, sa Oslo. So, siguro mga 0 degrees to minus 10 degrees sa Oslo. Tapos, pagdating ng FWD team, lilipad na kami papunta sa Svalbard. So, doon mas malamig, minus 20. So, yun yung naisip ko na magiging acclimatization. Apart from that, syempre, nag-aano tayo, mind setting. Really, di ba, pag sinasike natin yung mind natin, I guess that's how I'm preparing, mas mentally. Ma'am, sa mga hindi po nakakalam, kailan po ba yung laban natin para at least we know na maaga po kayo darating, kailan po ba kayo lalaban? Yung North Pole Marathon po ay magaganap sa April 9, 2019. Depende po ito sa klima. Pagdating ng April, pwedeng mas maaga, pwedeng mas late. Katulad po last year, medyo mas na-delay sila ng ilang araw. Pero ngayon, if everything goes well, April 9 po. May mga
gears ka ba na pagdidiroan na susuotin para medyo malabanan natin yung lamig, alam natin papasok, and then paano rin to sa pulikat, maaari po kayong pulikatin doon sa sobrang lamig. Ano po ba yung mga gears na yan para alam po ng mga manonood natin? So definitely. So ang key is really layering. Ibig sabihin, marami tayong mga patong na suot. Hindi naman na ngayon yung technology in terms of clothing mas maganda na. So 3 patong ng damit sa pangtaas ang nire-recommend. Hindi din kasi pwedeng masyadong madami kasi pwede ka rin mag-overheat kasi gumagalaw ka. Tapos pangbaba sa pants, ang nire-recommenda nila 2 layers naman. Sa shoes, ordinary, well, of course not ordinary, pero yung trail shoes na running shoes na waterproof, ang gagawin ko, magdadala ko ng 2 or 3 pares din kasi hindi natin alam, baka mabasa or 'di ba, baka magka-problema. Para lang sure tayo, so marami tayong mga pangpalit. Ma'am, isa pa nakikita ko, no, medyo kung titingnan natin yung size nyo kumpara sa mga kalaban, medyo ahead sila sa hakbang against sa atin, no. Ano po ba nakita nyo mga disadvantages or advantages din natin at the same time na pwede natin ma-overcome yung na to, marathon? Ang nakikita ko kasi dito sa marathon na to, it's not how fast you are, but it's how strong you are. So, proven na yan na sa long distance, katulad ng marathon, it's considered long distance racing. It's not how big or how small you are. So, ang importante yung endurance mo, tsaka yung cadence, run cadence, and yun ang strength ko. In fact, sa, di ba, triathlete ako, sa 3 sport, ang pinaka-strength ko, running talaga. So, I'm very excited at hindi ako nag-aalala na mas malalaki sila. Kasi kahit anong karyerang salihan ko, definitely ako yung pinakamaliit doon. Anyway, ma'am, would you like to invite the Filipino people to watch? Magiging live po ba to? Or meron po ba tayong live stream or live na mapapanood yung laban during the marathon on April 9? O kung wala naman po, can you invite them to support the Filipino, of course, you, na lalaban dito sa marathon na to sa North Pole? So, inaanyahan ko po kayo na samahan ako. Mag-isa lang po ako na maglalaro sa North Pole, pero hindi ibig sabihin na may isip ko na mag-isa ako kasi alam ko na maraming sumusuporta katulad ng pamilya ng FWD, buong sambayan ng Pilipinas. Itatayo po natin ang bandera ng Pilipinas doon. Wala pong live coverage kasi wala pong cell site doon. So mayroon lang, I think, mga satellites, pero baka po hindi enough para makapag-live coverage. So magkakaroon po ng mga coverage. Abangan na lang po sa FWD website at saka Facebook site po, baka for updates. Mula rito sa Taguig City, ako si Mike Francisco, nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Mike, sa mahaba-habang report na yan. Daming tanong ni Mike yan. Kay Juliet. Yan, so, akit sa North Pole. Yan. Tingnan natin and mukhang ready naman yung ating kababayan and wala pong makapupunta, makakakit po doon na hindi talaga nag-ready. Napaka-delikado, no? Napaka-delikado. Alright! Mga kaibigan, bukas pa rin yung ating palatuntunan sa inyo po mga sagot sa ating tanong. Sang-ayon ba kayo na hindi na daw issue ang honesty or katapatan ng mga kandidato sa halalan or sa election? Alright. So, siyempre, may mga kanya-kanya tayong opinion ngayon at yan po ang nais po naming marinig sa ating palatuntunan. Alright. So, sige. Meantime, mga kaibigan, naalala po ninyo rito na tinutulungan po nating may ayos ang welfare ng mga kartero, mga mailmen, mga tagahatid ng sulat ng Philippine Postal Corporation sapagkat dumulog po sila sa ating programa dahil maliban po sa
hindi po sapat ang sweldo, wala po sa minimum, below minimum wage, gobyerno po yan. At sobrang delay. Imagine na Bro Oliver, December pa yung kanilang sweldo, wala pa. Nagiiyakan na yung mga kartero. And take note mga kaibigan, ang trabaho po ng kartero ay dalhin ang mga legal documents, mga dokumentong sensitibo na pinagkakatiwala po ng ating mga kababayan. So, ginawayan po natin ang Baguio Central Post Office at atin pong kinausap si Sir Bernard, ang postmaster ng Baguio Post Office, upang mabatid ano nga ba talaga ang problema. Panoorin po natin. Yes, there is really a concern regarding the rates given to our contract of service na supposed to be minimum wage. I think that is a policy of PhilPost. Yes. So later we came to know that when this adjustment, minimum wage adjustment came series, it is very difficult for PhilPost to implement this. In the process of seeking the assistance of other government agencies like labor regarding the implementation of the minimum wage rate, we came to know that the minimum wage law does not apply to us. This is the information. So the civil service, the labor, Department of Labor, and the DBM communicated to us that this is not supposed to be, because you are employee of the government. The rate under your charter, which is Republic Act 7354, that is the basis of your daily wage pay of your contract of service. So our additional problem, even at present, our contract of service employees, which is about 18 of them at Baguio City Central Post Office, did not yet receive their pay until now. Wow. That is why this is the concern of the postmaster, because where will they have to eat? Where will they have get sustenance? Yes. That's why I have to go to the other office to bring this grievance. And now recently I went to the civil service, and the civil service arranged a meeting between the COS employee, between us and our area directors. Yes, sir. The area directors are the alter ego of the Postmaster General, who are supposed to go to address this concern. Until now, it was scheduled to a certain date. It was rescheduled to another date. Until now, the meeting did not push through, even until now. Yeah. Another thing, we invited the attention of the Postmaster General also regarding this, and the Governance Commission. And that is a communication. We are in possession that the Governance Commission agrees with the suggestion of the DBM, the civil service, and the labor regarding this matter, that the rates of contract of service employees should be based on our charter, PhilPost charter. Yes. Why should it be based on labor laws, on the minimum wage law that they do not even implement? Yeah. This is really a great concern on my part, because I am concerned on the effective delivery of mails. Right. In Baguio City, there are a lot of people who are complaining, and this is one reason that we should attend to the needs of our personnel. This is how I see it, sir. All right. Given the present situation, sir, what do you think would be the realistic solution right now, vis-a-vis with the other agencies that might have some guidance on this? It will really have to come to a point that they will have
they have to confront this problem. But I also have an understanding Apo. na this is pertaining to money matters. Yes, sir. We know that even there are salary adjustment, national laws, but at present it is not being implemented in PhilPos. This is regarding also the concern of permanent employees like us. Yung sa SSL4, it is not implemented with us because there is no component money to finance this increase. So, but we are also realistic na kung wala talagang pera, but at least the minimum wage rate, it should be implemented. Right. Even the civil service agrees with us because they might understand the situation of PhilPos. It is not being financed by the national government, in spite of the fact that this office is under the office of the President. So, nung pumunta kami sa civil service, ito lang minimum wage law. Until now, hindi pa i-implement. But I have a communication from the Chief Personnel Department of PhilPos that they have endorsed my letter to the Postmaster General to the Fiscal Management Department daw regarding this. This is to be fair with them. But until now, wala pa naman. The COS did not yet receive their December, January salary? Yes. December, January, February. Wow. Yeah. So, nakakalungkot. Okay, nakakalungkot. Sir Bernard, nakikita ko naman doon sa side po ninyo na you've done your part, no? You've done your part. But along with this situation, parang may nakikita po kami that somebody is really negligent or shall we say, are they just very busy? Yes. I hope this video will serve as a wake-up call for them before the mailmen will do a strike or not report to the work anymore. It is very inimical to the people who rely on the services of the PhilPos. That's the bottom line, actually. And of course, overall, yung quality of the service. PhilPos is, of course, mandated to deliver to the people. So, ngayon, Sir Bernard, ano po ang mensahe po ninyo sa mga karterong umaasa that very soon ay magkaroon po ng improvement yung kanilang sitwasyon, sir? Even in spite of this, we try to maintain the morale of these letter carriers that they really have to support this government. It is a vocation. When they applied, they have to take it as a vocation. And in government, this is probably they have to understand the government. Regarding naman yung hindi sila wala pang our cooperative is helping them. The cooperative is releasing, pinapautangan sila. Just recently they released 10,000 and we distributed to them. We have the two cooperatives here. These are the one that we are taking to address their monetary claim. When I wrote the Civil Service Commission Director, I stated that we cannot continue to hold this letter carrier with that kind of rate. Yeah. That is why there are fast turnover. Kung makahanap sila ng mas mataas, aalis sila. Right. But even days a week, kung walang mag-deliver at this particular delivery area, usually composing 5 or 6 barangay, tambak agad ang sulat. What will happen to this milk? Tama po. Ganyan. Bago pag-aralan yung papalit sa kanya kung may papalit. Opo. Kaya, at present, nag-accumulate na yung sulat. Yeah. This is the concern. But, the public, not all of them understand this kind of situation. They didn't know this. Because these are basic services that the government should give them. Alright. Ito ang regarding naman sa
the co-op is helping. In the meantime, pinapautangan sila. That's temporal. So Temporal. But I hope with your help, if you probably talk to our area director, is a lawyer and an accountant, probably she can move faster. When we met with the Postmaster General, this is my complaint. Why are you so slow? But you demand us to deliver as fast as we could. But you see, yung basic na mabayaran yung tao, why are you so slow? The Postmaster General is even there. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Pumapangatlo na raw po sa SWS survey, samantalang si Grace Poho ay nananatiling number 1 pa rin. Hindi naman daw po malulubog ang Pilipinas sa utang sa China ayon sa Department of Finance. Malaysia, sinabihan po ng palasyo na may claim daw ang pinasasaba. Teka muna, dapat siguro ito maituwid natin. Bakit claim pa? Samantalang lumalabas sa record ng Saba ay pag-aari po ng Pilipinas. Yung Saba, nirerentahan lamang po ng Malaysia sa Sultanate of Sulu. Alam niya ng mga historian. So, I think mali ang slant ng mga taga-gobyerno na may claim ang Pilipinas sa Sabah. Pag-aari na nga yan ng Pilipinas. Nagrirenta na nga po yung Malaysia sa Sultanate of Sulu ng certain hundreds of dollars per year. Mababa lang. But, you know, the mere fact that there's an existing contract between Malaysia and the Philippines about that, it goes to show na talagang pag-aari yan ng Pilipinas na. Hindi na yan claim na parang yung claim natin sa West Philippine Sea against China. Para maliwanag lamang po, motion to quash ni Andaya sa 900 million Malampaya Fund Scam ibinasura po ng Sandigan Bayan. Nako po, magkakaalaman po rito kung may makukulong. Kapa, binalaan naman po ng Securities and Exchange Commission sa patuloy pa ring mga transaksyon at pangongolekta po ng investment kahit po may cease and desist order na laban sa kanila. DOH nangangalahatian na raw po sa vaccination target. At sa dahil po sa pangingikil sa mga minero, 2 DNR Forest Guards kulong. Ngayon, mga kaibigan, sa ating katanungang sangayon ba tayo o hindi na hindi na daw po ang issue ng kandidato sa katapatan. O, sabi nga dito ni Joy Jonathan Biray, sabi niya rito, honesty is the best policy. Mga kaibigan, the government office is a public trust. Public office is a public trust. And therefore,
ang mga pinagkakatiwalaan po natin ay dapat katiwa-tiwala talaga. Hindi sinungaling, hindi magnanakaw, at hindi po dudugasin ng perang bayan. So, para po sa amin, malaking issue ang katapatan po ng mga nais maglingkod sa bayan. That's it. That's it. Sapagkat hindi po natin yan mapapalitan ng ibang virtue na kahit po hindi mapagkakatiwalaan ay ibibigay natin ang mga boto. Never. Never. Mga kaibigan, sa ngalan po ng buong pwersa ng Leader Knows Philippines at ng Pinoy Extreme Channel, ang ating mga tagapagulat, siyempre, ang ating nagpalipad sa palatuntunan ngayon, kanina po si Broadcast Officer and Marketing Officer Clarence Andaya. Ngayon po ipinagpatuloy ng ating Operations Head Engineer Oliver Ligop is now in the house. Ayan. Ako pa rin po mga kaibigan ng inyong kamaong asero, si Harold na kami. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Harold Nakami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.